Good morning. Zeg maar good morning. No. Allemaal schoentjes aan. Kom op. Tita, so, yan, nakapagligpit po ako ng konti. And dito, ito yung palaging puno kasi yung aming dining. Tapos dito sa, sa tawag dito, sa aming island table. And also yung doon, yung palaging makalatan. Palagi yung nakikita, masakit po ang ulo ko pag ganun. Char lang. Pero, hindi ko po kayang linisin lahat-lahat in a span of few minutes. Or like half an hour, kay susunduin na po ako ng aking father-in-law in less than an hour. So, magre-ready na po ako. Kasi hatid niya po ako sa train station. So, I'll see you na lang po later. And yeah, enjoy po kayong lahat sa video ito. Yan, ako po ay ready na. Nakaganito lang po ako. Tapos, jeans. Denim jeans. Tapos, magkukot ako. Medyo nahihilo po ako. Pero, anyway, magdadala ako ng tubig. Backpack lang po ako today kay para hindi masyadong masakit yung likod ko. Sobrang easy na. Yan yung backpack na nabili ko sa Pilipinas. Diba? Colorful yung ating backpack. Check ko muna. Ayan, dito na lahat yung documents ko. And nagdala po ako ng libro. Hindi ako maboard doon sa train. And aking notebook. Tapos yung wallet. Pero yung wallet ko po sa coat ko lang siya ilalagay. Tapos yung phone ko sa kabila. Kasi may inside pocket naman. Para yung bag. Ay, yung passport ko din pala ilalagay ko sa aking coat. Nintay ko na lang po yung aking father-in-law. Ginawa ko na kayang salamin. Ito po yung tagal na to sa akin. Okay pa ba to? Yung bigay ni Dayan sa Cebu. Yung Revlon na matte lipstick. Ano siya? Ano ba tong color na to eh? Nakalimutan ko na. Basta, yung nude na shade. Dala tayo ng maraming tissue. Tapos may tawag gani? May Biogesic po ako in case masakit yung ulo. Tapos magdadalhin ako ng deodorant. Baka yung mahok na dito. Kiss. And very important, hand cream. May chocolate din ako dito. Tapos yung pang vertigo ko, Betahistine ko. Hindi pwedeng mahiwalay sa akin yan. May coins ba tayo for ihi? Pag nag-iihi, mahal ang pag-ihi. Uy, 2 euro na po. So, magdala ako ng enough. Anyway, pwede namang mag-pin automat. Pin automat. Pwede naman pong Apple Pay. 2, 4, 60. So, ginoo di man ni kaigo sa pagbangihi. Uy. Dito ko ilalagay. Tapos, hair tie. Magdala ako. And panty liner. Yan. And mint. Para hindi mga mo yung ating hininga. Ano pa naman tayo ng staff sa embassy. Pero, hindi po ako nakapag-nails last night. Okay na yan, oy. Hala na lang yan, oy.
So, yun lamang po. And, kita-kita po tayo mamaya doon sa dahig. Samahan niyo po ako sa aking lakad para maging Filipino citizen ulit. Nasa stasyon na po ako ng Denbos. Busy ngayon kasi nga election. Sana hindi puno-puno yung train. Ayun, gumawa sila ng STEM bureau. So, pwede kang bumoto pala dito sa labas. Diba? Ang unique. Sa 3 tayo. Nandito. 11:30 pa naman yung train ko. May 15 to 20 minutes pa. Nandito na po ako sa Utrecht Central. Nabili yung aking train kanina. Canceled siya. So, I took the alternative train. Dito na ako. May time pa naman sa next train. Mga 13 minutes. 4:08 pala ako. Dito tayo sa Den Haag Central. Number 8. Naiihi po ako. So, ihi muna ako ng mabilisan kasi may mga 10 minutes pa naman ako before yung train dumating. Kaya to, kaya. Ang layo pa ng CR. Yan, baba na po tayo ulit. Malamig. Grabe. Lamig-lamig. Parang hindi naman busy yung papuntang Den Haag. Wala pang masyadong tao. Sana. Train. Dito na tayo sa The Hague and magta-tram po ako. Dito tayong punta na tayong embassy. First time ko dito mag-isa. A few moments later. Nandito na po ako sa labas pero 1 hour pa yung aking appointment. Yan. Diyan lang yung flag natin ayun. But maglakad-lakad po muna ako nung maghahanap ako ng mauupuan or makakainan dito.
Kasi 1 hour pa kasi. Pero nakaya ko naman na mag-isa. Bumili po ako ng tinapay sa Albert Heijn. Dito ako kakain. Kasi maganda ang view dito. Yun yun. Sa likod. Kasi may time pa naman ako and huwag na. Pag umupo ako sa loob ng restaurant or cafe, mapapagastos pa ako. Dito na lang. Kasi malapit lang dito ba. Mas maganda yung view. Upo ako dito. I have croissant and also pizza bread. Yan, busog na po tayo and punta na tayo ng embassy. Ang lamig pa naman sa labas. Sana papasukin ako. Papasukin din naman siguro tayo. Hindi na po ako magbablog doon kasi nga, I think bawal naman yun. I'm not sure lang pero nahiya din ako mag-video. 1 eternity later. Ayan, so andito na po ako sa tram stop. Hinihintay ko na yung aking tram. Mga 10 minutes pa naman. Mabilis lang naman doon sa embassy. Mabait din yung, yung officer na nag-ano sa akin. Next week po, babalik kami para sa outtaking. Mabilis, no? Outtaking na kaagad next week. Tapos, sabay na din yung passport appointment. Pero kailangan ko pwedeng mag-appointment sa online. Isabay ko po si Ana. So, yun. Uwi na po tayo ng Skandal. Ayoko nang magtagal dito sa labas. Kaya ano man. Malamig. Tapos, ako lang mag-isa. Gusto ko sana maglakad-lakad doon sa Centrum nga. Kasi gusto kong pumunta doon sa Filipino store tsaka sa Filipino restaurant. Pero, naalala ko yung serving pala sa Filipino restaurant. Ang lalaki. So, ayoko naman magdala ng pagkain sa, sa bag. Pag na lang, next week na lang siguro, kasama si Mr. Dito na ang aking tram. Balik na po ulit ako dito sa Den Haag Central. 40 pa naman yung aking train pa Utrecht. So, maglakad-lakad muna ako dito. Bili ako ng hot chocolate. Balik na tayo. Doon pa ako papunta sa number 3. So, doon tayo sa 127. Paliwar din po yung aking train. Dito na ako pero ano pa naman 10 minutes or 15 minutes. So, mabuti na yung maaga tayo, no? Para di tayo maiwanan ba? And may hot chocolate. Tapos may kusang pagkakita niya.
Ngayon naman, magbabas na naman tayo. Pero yung bus ko, 156 pa Eindhoven. 14 minutes pa. Nag-set up sila ng ano dito. Wala to dito eh. Sinet up lang nila para sa election. Ay. Dito po sa kanila, hindi holiday. Unlike sa atin, no? Na holiday yung ating National Elections Day. Pero dito wala. Normal na araw lang siya. So, kung gusto mong bumoto, punta ka sa mga voting stations and may siniset up naman silang maraming lugar kung saan ka bumoto ba. Pwede kang bumoto sa mga station. So, sa mga nagtatrabaho, ano siya ba? Very convenient. And then sa amin din, hindi lang sa school yung kung pwede bumoto, may bar nga din na open ba para sa pagboto. So anyway, hindi po ako bumoto today. Si Ruth ang bumoto para sa akin. Yan, nasa platform E po tayo. Ano pa? 11 minutes pa. Nasa bus na po tayo. Medyo late yung aking bus. Na-delay siya. Almost 10 minutes. Matagal din. Hello, titas. Kakarating ko na ng bahay. Like, wala pang 5 minutes. And diretso tayong gawa ng dinner. Kasi, ano na dito, 5:10 na po. I-ano ko lang sa pan itong meat. Katapos, i-oven na naman siya. Si Ruth po ay magpipick up kay Ana. Ito, may ano na, nakamarinate na po itong meat. Okay pa naman siya. Kasi, nung binili ko to, weeks ago, and then, nilagay ko siya sa freezer kasi nakalimutan namin siya ba. Agoy. Tapos na yung aking araw. At, about nga dun sa, sa appointment. Ang buong akala ko na makakapag-appointment ako sa passport pagkatapos kong mag-oath-taking. Pwede pala akong magpa-appointment sabay ng aking appointment today. So sabi niya, "Ma, ba't hindi ka na lang nagpa-appointment na ganito?" Sabi ko, "Ay, sorry po, akala ko kasi right after pa ng oath-taking, gaya ng sa Netherlands ba?" Ay, Diyos ko. Sabi ko, ay kasi po gusto kong isabay yung anak ko and kailangan ko pa kasi i-arrange ba yung sa school and sa kabantay kunyari, for example. But, okay naman na. Appointment ko na po next week. Mag-oath-taking po ako next week sa pagiging Filipino citizen ulit. Excited po ako dun. But yeah, tapos na po yon. Next week, iba na namang lakad yun. But si Ruth ay nakapag-ask na ng day off for next week. Kaya next week siya kaagad na mag-ask ka ng kaagad ng day off para next week para kasamahan mo kaming dalawa ni Ana. Kaso si Ana kailangan niya mag-off sa swimming lesson and sa school. So pa rin yan at sikasuin pa po namin yan. But yeah, it went well today. Very productive yung aking araw. Tapos na ang aking application. Nakapagpirma na ako and all. Taking na lang. Kailangan and passport na appointment for next week. So, asikasuhin ko yung online appointment kasi kailangan talaga naka-appointment ako online. Ang sabi naman ng officer doon na kahit anong oras, i-cater nila pa din ako sa appointment ko. Basta same day. So, ayan na. So, itong meat, hindi ko to siya lulutuin talaga dito. Sa oven po talaga ito. Masarap po ito siya. Pero, gusto ko pong magkanin kasi buong araw nagtinapay ako. Magkanin ako ng konti. Mag-prepare lang po ako ng madali ang dinner, no? Balikan ko naman po kayo naman. 50? Yeah.
very good. But I baked it first. Yeah, it is good. It's not too bright, not too hot. Yan, kain na kami. Wala pa po si Ana. Ihati ng lola. Ako'y pagod. Napagod. At gutom. Ay pangulo. But yes, salamat sa pagsama sa akin sa Den Haag. And i-end ko na po yan. Iba video. Maraming salamat. Doei, mush mush babush. Mush mush babush. Babush mush mush. Mush mush.